Veuillez accueillir Arthur Beterbiev. Arthur, the hard hitter Beterbiev, tubong Rusya pero nanirahan ngayon sa bansang Canada. Kasalukuyang Unified Light Heavyweight Champion. Kilalang may malamasong kamao at kinakatakutan din umano ito sa kanyang division dahil sa lakas at tibay nito. Ebidensya dito ang kartada niyang perpekto na 17 wins, 0 loss, 17 via KO. Sa kanyang amateur career ay 2 beses siyang sumubok sa Olympic pero parehong bigo. Natalo siya noong 2018 kontra sa isang Chinese boxer ni si Zhang Xiaoping. Natalo din siya noong 2012 Olympic kontra kay Alexander Usyk. And the winner is Alexander Usyk from the Ukraine. Another Pero noong pumasok na siya bilang professional taong 2013 ay sunod-sunod na niyang tinalo ang mga kalaban via KO. Naging light heavyweight champion siya taong 2017 nang makasagupa niya ang magaling din na si Enrico Colling. Umabot sa sukdulang 12 rounds ang bakbakan nila pero dinumina ni Beterbiev ang buong laban. Said, I will try to fulfill the promise I made. And he was referring to right side. Coming in one at a time. Body shot, backs him up. Seems to have hope. Very blessed, and so is Elaine's husband, Jeff. Right hand. Mother Susan, we have a beautiful young boy. At pinatikim niya sa kalaban ang malamasong kamao sa mga huling segundo. 2 beses niyang pinabagsak ang kalaban. Back in Germany, I would, but that's why I said when Mark had asked me rounds and rounds earlier. Colling takes a knee as he goes down, as he has been. Beterbiev has never had to stand in the ring and listen to a decision as a professional. And down goes Colling, and that's it. And now the new IBF Light Heavyweight Champion of the World, Arthur Beterbiev. At naging Unified Light Heavyweight Champion naman siya taong 2019 nang talunin niya ang noong defending WBC Light Heavyweight Champion at undefeated na si Alexander Usyk. Dinumina ulit ni Beterbiev ang laban at 3 beses niyang pinabagsak ang defending champion sa round 10 ng kanilang sagupaan. Да, и повторюсь, вот как-то психологически сейчас еще справа здорово попал Артур. И снова справа. И сейчас я думаю, что он попробует рискнуть. Еще один удар достигает Тяжелый цели. удар, и второй. Такое желание ответить, не чувствуется желание. И попал справа. Ну, сейчас у Гвоздика совершенно другие задачи. Здорово, здорово. Пошел Beterbiev в атаку. Found a way to get this job done. And here's the end of the fight. And the ref seems enough. Knockdown number 3. Pero sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng palakasan, ay may 2 boksidor na din pala ang muntik ng humarang sa kanyang daan patungo sa kasikatan. December 2014, nakalaban niya ang kapwa undefeated na si Jeff Page Jr. para sa NABA Light Heavyweight title. So 2 undefeated fighters meeting in the light heavyweight division, and immediately Beterbiev goes on the attack. Against Beterbiev. No! Oh, wow. Nice counter left hook by Jeff Page, though. And he said he wants to really try and land something in his first round. Yeah, and he said not really jabbing, he's stalking, but he's looking for a power shot. Page, but leading only with power. Yep. Page acknowledges. Sa huling segundo ng round 1 ay natikman ni Beterbiev ang malupitang kanan ni Page Jr. at baksak siya sa unang pagkakataon sa kanyang buong karera. Goes down. Hey, you okay? Come here. For the first time in his embryonic career, Beterbiev has tasted the canvas with a beautiful counter. Pero sa pangalawang round, dito na nagising ang malahalimaw na si Beterbiev. Pinakain ng malamasong kamao ang undefeated na si Page Jr. 3 beses pinadapa si Babaw ng lona at natapos ang laban nila sa second round via KO.
So Beterbiev starting more aggressively. Page in the corner, but throwing shots. Beterbiev real rough inside. Yep, coming over the top. Misses with the left hook. Misses with a... And get back on the outside. But he's going to have to get busier with his own jab now. Oh! Right hand. And there's the second knockdown of the round for Another round for Beterbiev. So Page tasting the power of Beterbiev, and there he goes down for the third time in the round. The referee waves off the fight. Pangalawang bagsak ni Beterbiev ay noong June 2018. Ito ang unang pagdipinsa ni Beterbiev sa kaniyang IBF World Light Heavyweight title. Nakaharap naman niya dito ang undefeated challenger na si Callum Johnson. Una round pa lang bakbaka na agad. Tak i na otep kolejny raz. No ależ trafił lewym sierpowym, Johnson również. Nie zrobiło to większego wrażenia na Beterbiewie. Od razu przechodzi do kontrataku. Widzimy, ale z łatwością Johnson zamyka w narożniku, ale widzimy wymiana ciosów, w której lepszy właśnie Beterbiev. Pero sa pull sa kanan itong challenger at bagsak ito. No, lewy sierpowy, prawy sierpowy, ale nie wiem czy... Tam nie było komendy stop. To jest to, co... Sa second round dito na nakabawi ang challenger na si Johnson. Isang malutong na kaliwa ang lumusot mula sa kombinasyon ni Johnson at tumama sa panga ni Beterbiev at nagpabagsak sa kanya. Przebijają, ale też widzimy odpowiedź. O i trafił lewym sierpowym znakomicie Johnson. Ależ mamy huśtawkę nastroju. Ależ mamy... W pierwszej rundzie na deskach wspaniałe doświadczenie. I widzimy, jak nabrał pewności siebie też Johnson. Ależ teraz wymiana. Tuloy ang laban sa round 3. Pero sa round 4, sa gitna ng palitan ng mga kamao, ay may isang kanan ulit ang dumapo sa mukha ni Johnson at nanlupay-pay na lang ito bigla sa lakas. Rywalowi zadanie. Poru ze strony pretendentów. Żenie się w ringu. O, trafi teraz ładnym lewym, prawym podbródkowym idealnie trafi. Drugi raz na deskach. Callum Johnson. Chyba koniec. Nie zdąży. Stał. To jest koniec. Di na nakaabot sa bilang ang challenger at panalo si Beterbiev via 4th round KO. Patunay lang ito na kahit gaano ka pa kahalimaw at kalakas ng iyong mga kamao ay talagang makakatagpo ka ng kalaban na talagang magpapatikim ng iyong kamalasan. Nasa sayo na kung babangon ka pa para ipagpatuloy ang laban o matutulog ka na lang. Sa paparating linggo, isang matinding kalaban na naman ang kumasa sa tibay nitong si Arthur Beterbiev. Isang unification fight ulit kontra kay defending WBO light heavyweight champion Joe the Beast from the East Smith Jr. Kanino ka pupusta?